tayo sa daan. Ng bakingan ko ah. Nag-aari ang four wheels. Ayun lang. Hindi to pwede ano? Nakaparadang ko. Ha? Ito pwede 6 wheels lagay sa ano? Lagay mo forward. Sumunod. Ay may bayad yata dyan. Yan kaya pala to. Ha? Kano ba bayad dyan? Kasi yan ko lang dito dito. Dito. Ito yung ticket. Ano nila pa? Shout out pa rin. Sitihan. Lagari nga eh. Four wheel seat. Lagari na eh. Ay, dyan na dyan. Tignan mo magkano? Ano to boss? Oh, 100. Bigyan mo. Dito kami sa ano? Sa Alabang. Ayan yung pakanan na yan. Ano na yan? Laguna Lake na yan. 303. Okay boss. Ah, dyan. May nakalagay plate number. Nilagyan plate number yan. Ayun yung U-turn dito eh. Pista yata dito. May banderitas no? Uso rin pala pista rito. Shout out sa 6 viewers. Happy Fiesta, Alabang. Dito, pwede na dito. Pasok tayo doon. Uy! Hindi kaya. Liit ng kabig niya. Viewers, shout out. Galing ang driver ko ha. Ha? Palakpak mo kayo dyan. Walang daan dyan te, tatalon ka dyan. Third viewers, shout out. Pista dito. Galing ng tricycle, nasa pedestrian. Tropa mo, nandyan oh. Yung tropa mo, nandyan. Meow, meow.
tibay ng motor, oh. Isa atin ba sa Ha? supermarket? Hindi ba mga Mag... mag-advance sahod? Oo, pwede. Kasi I-advance mo na. Nag-i-skyway na tayo. Wala pa naman yung ano nito, card. Ano, umangat. Yan. There we go. Shout out pa din Jason Balbuena. Reviewers, shout out. Dito pagka kukuha ka ng linya, dahan-dahan ng pasok. Yan. Yung iba kasi kumukuha ng linya dito, diretso dyan sa second lane eh. Mabibilis na yung sasakyan dito eh. okay boss, salamat sa pagtulong. Dapat pag kukuha ka ng linya, pwede yan pagka dito na sa loob. Kaya mabilis ka pag kumuha ka ng linya dito. Kaya mabilis. Pero pagka papasok ka ng gano'n, kailangan, kare ka lang. Dapat ko lang clean lang ng likod. Tama ba yun? Pwede! Load ka lang dyan. Shout out sa'yo. Alam mo, tutor ko mag-drive. Kung nakasiguraduhan, magturo.
sana ako ng bikutan para umakyat ng Skyway kaso baka traffic din. Doon na lang tayo sa ano, sa Osmeña aakyat ng Skyway. Ay, bawal na yata ano? Oo. Ha? Bantay, bawal na pala. May oras na kasi yung ano, yung pagdaan ng Skyway ng mga truck. 6 wheels. Alas 4 sa hapon. Tapos alas 5 naman sa madaling araw. Urag pa minabalog ang truck na yun eh. Hindi na pala kami pwedeng dumaan ng Skyway ngayon. Mag-i-Espanya na lang ay, ano? Magsaysay na lang ako. Traffic na yung Bigutan. Bigutan exit. Ilan pa dito? Lagi nito. Saling ko na gawin na eh. Traffic na ang Bigutan exit. Ay putik na may disgrasya yata ko yo. Ano nga? Umaya. Ano na? 50, 5 minutes? ha? 5 minutes? 1 minutes ka. 1 minute? 1 minutes. Putik, karambula sa unahan. Yeah, green na truck. Ha? Yeah, green na truck. Ayan o. Karambula. Bumalagbag yung ano, 4 wheels. 4 wheels ba yan? Bumalagbag nga. Ha? Di ba? Ano yan? Bumalagbag yung ano, yung 4 wheels. Magkaano na dito eh. Kaya traffic. Yun mo na. Push. Ayan.
alis yan. Alis na ngayon. Ah, Malagbag eh. Ayan o. Malagbag siya no. Buti nakapreno to. Ang isa. natulog siguro yan. Oh, nakapreno siya. Tanggal windshield na oh. Ang galing na oh. Lumete. Ilang minuto? 1:15. Wala po akong puntang ano, patrol. Puntaan mo na doon. Buti yung isang kotse nakapreno. Swerte nila. Malalayo siguro yung agwat ng ano, mga nakasunod. Kung malapit na, karambula yun. Oo, luwag dito, wala nakakadaan. May isa-isa lang. Ipasa mo sa akin yan. Video. Oh, hoy. Yata nag-clip kanina. Ulan.
Wala pala tayong easy trip. Lakson talaga yung daan natin. Walang easy trip. Sana hindi magloko. Pero pag nagloko ka dito, wala tayong dalang card. Yun. Traffic na. Manila. Dito sa Manila. Traffic. Maulan din dito. Kasi hindi ramdam kasi may bubong. Maulan din dito. Magallanes. Ay, ay. Tok. Hindi namin naubos deliver ng 3 customer. 2 lang. Hindi na kaya sa oras. Una kasi namin customer, alas 8 na nag-receive eh. Alas 8 ng umaga. Nakalabas kami doon, ano na, mga alas 10. Ayun, mga alas 10 na yun.
Alas 9 na mahigit po. Fortuner! Ito, mahina lang ulan dito. Siguro dyan sa mga ano, sa Manila, malakas kasi traffic. Follow me. So, ayan nyo na mga boss. Singit lang naman yan eh. Kasi naman eh, ang dadaya ka kasi. Sinahan ka tuloy. Oras na ba? Alas 5 na? 5-4. Ha? 4-5-4. Alas 5 na. Sabi mo sa akin mama. Maluwag yung papunta ng EDSA oh. Tuloy-tuloy no.
bawal na kasi umakyat ng Skyway. Alas 5 na. Yan naman. Yung papunta ng Itza, oh. Tuloy-tuloy ang daloy. Dito traffic. Gutom. Walang pamerinda yung ahente. Parang lugi tayo ah. Parang tayo lang hindi pinamerinda nun ah. Hindi tayo malakas sa ahente ngayon ah. Kaya pala eh, mga kasaway kayo eh. Hilig ng mandaya ah. Kala ko, papunta kayo ng EDSA. Diyan pala kayo nagsisipasukan. Kaya pala traffic. Ay, ay, ay. Mga alas 7 na kayo makarating ng ano nito planta. Gabi na. Kabayan! Kaya pala eh, dami palang nandadaya dito eh. Kaya pala traffic eh. So wait. Sabihin may smoke pa rin sa ganitong oras. Wala, traffic talaga.
Boy, ang cellphone mo dyan, boy. Bantay-bantay dyan, boy. Maraming ano dyan. Maraming tipaklong dyan. Saglitin lang yung cellphone mo na yan. Dito na tayo sa Manila. Saan ka nakalive sa YouTube? YouTube? Ito YouTube mo ito? Iya. Doragon? Doragon? Ha? Uragon tracker. Doragon tracker. Ayan, type mo. Ito? Tracker vlogs? Yeah. Mas bilang ng Doragon. Yo. Ayun, yun na. Yo. Lalabas agad yan doon sa'yo. Eh, Eh, andyan. ang unang tumitrayo. Oh. Kaya. Yan. Yan o. Kaya sa live ito, live. Subscribe mo. Wala kayo ka-subscribe ay. Traffic talaga. Hapon na. Kabila ng traffic. Kabila, traffic din. Tago mo ang cellphone mo, boy. Talunin niya ng ano, boy. Dito na tayo sa, Osmeña. Maraming nga dyan, mata.
sa akin? Ha? Sinin mo na? Ha? Sin mo na? Oh. Yo, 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 yo. DZRS. Wala. Hoy! Lit pala dito, no? Ha? Lit. Oo. Hang yata cellphone mo. Ah, ito na. Shout out James Lapot. Ah, yan ba? Lit, kunti. James ano? Sapio? Review. Sitio? Trapik ang buanga oy. Berting to ang buanga. Berting to ma. Sa trapika. Ay, kulay. Yan, ay. Right, ayan, ma. Ka-dislike na lang. Report na lang, report. 6-1 content. Ay, ka. Harassment or bullying. Stoplight kasi yung unahan na yun dyan eh. Mabagal yung Ilan na ba ano mo? hindi rin kami pwedeng magsaysay. Walang RFID. Babaybayin talaga namin ngayon ang traffic. Dami-dami ng bin pala ng subscriber. Grabe. 158. Mag-iipon-ipasyo talaga kami nito. No traffic pa doon. Dito pa sa sa Lacson.
nandito pala kami sa ano, Osmeña. Anatoy. Yan. Skip ang ads. Kita dyan. Kita, skip ads. Iya. Pero ka, comment ka. Shout out dun. Dun, pa-shout out. Ano ka na? May ads? May ano ka na doon? Skip mo nga eh. Nakita ka na doon? Oo. Kano? Depende. Ilang minuto mo panoorin. Ay, mag-iisang oras na tayo. Bantay ang cellphone mo dyan, boy. Bakit mo siya? Nakahanda yung mga ko. Hindi ka makapag iskapar niyan pagka hinamblot yan. Paplo. Hulaan mo, lalaki, babae. Driver. No? Ilan? Bayot. Ay, mamaya ka na, mamaya. Mamaya, boy. Daming ano.
natin, baka makalusot pa tayo. Isang linggong pag-ibig. Traffic sa ano? Hell po yan. Wala na talaga gumana na 6 minutes. Yan na boy. Yan na yung bantay oh. Mag-in na tayo, ngayon lubat na.